Hello guys, dito kami ngayon sa tabing dagat at dahil brown out, ayan, andito yung mga bata. Hi guys! Woo! Ayan, may tatalo no. May tatalo no. Yun. Ayan. Punta natin lang ating biyenan. Hiramin ko tong ano, salbabida nyo ah. Woo! Ayan. Mang, ilang taon na kayo, Mang? 63 years old. Ayan, papunta siya dun sa may fish cage para magpakain ng kanyang mga alagang isda. Ayan, lalangoy lang siya gamit ang salbabida. Ayan, sasabayan naman natin siya ngayon. Ayan. Ayan mga bata oh. Ayan. 63 years old pero lumalangoy pa siya dito sa tabing dagat para magpakain ng isda. Kasi siya mismo yung personal na nangangalaga ng kanyang mga isda, bangus, tsaka mga malaga. Yan ang pinaka-exercise ni Mamang. Oh, diba? Ayan guys, hindi po bata yan ha. Senior citizen yan. Naagos niya. Ayun guys, yung pupuntahan niya oh. Yun. Yan yung pupuntahan niyang fish cage. Medyo, kung dito tayo sa lupa, mga 200 meters pa yan. Ayan, lalanguin lang yan. Halos araw-araw ganyan ang ginagawa niya. Mas maganda nga namang exercise kasi nandito ka lang sa may alat, tubig alat. Ayan, papakita natin kung gaano na tayo kalayo. Ayan, yung pinanggalingan natin kanina. Ayan. So wala pa tayo sa kalahati. Medyo maagos kaya medyo mahirap umabante. Ayan. Ito guys, hindi ko kasi nadala yung aking pang waterproof kaya medyo hirap akong mag video ngayon dahil pag nabasa itong camera, sira. Ayan, mahigit kalahati na kami sa nilalangoy namin. Pwede namang magbangka pero mas gugustuhin ng senior citizen na lumangoy kasi siyempre mas nakakalakas ng katawan nga naman ang paglalangoy. Tsaka bawat hingal mo, wala kang nalalanghap na alikabok, hindi kagaya sa tabing daan. Dito puro tubig. Kung napunta ka dyan sa tabing daan at nagbike ka or nagjogging ka, alikabok ng mining.
Yan, malapit-lapit na tayo. Nangangalay na yung kamay ko. Ano pa? So yun guys, nandito na tayo sa may fish cage. Ayan, nakarating din. Ayun, doon kami nang galing kanina. Ayun, halos araw-araw itong gawain dito. Papakain sila ng isda. Yun. Yan. Papakain na. Senior citizen, malakas pa rin. Yan. Diba? Ang lalaki ng mga isda, oh. Malaki na. Pwede nang harvestin to, ah. Lima 2 kilo niya, mang. Kalo 2 kilo, ang lalaki na nga. Nasa pa na siya. 7 grams ang isa. Bilis, oh, bilis maubos ng mga feeds. Yan. Yan. Relaxation naman ngayon pagkatapos niya magpakain ng isda. Palangoy-langoy. Siguro mga 3 4 nga katao dito yung dalim na niya. Okay. 3. Yan, mga 3 tao ang dalim naman itong dagat na to. Yan. Para malis yung init. Sobrang init ng panahon talaga ngayon. Ano ba? So yun guys, hanggang dito lang muna. See you on my next vlog. Ayun. Lalangoy pa rin pala. Mama ko hindi na kaya ng ganyan eh. Bye!